Oh, biyahe mo tagalit to ba yun? Leno? Basok eh. Sayang na pumasok mo? Ginhon? Oh, ayang pumasok pa siya. Wala na to. Natin na wala mabsa to. Siyarte natin ngayon. Yo, laki? Eh, may dati ng lambat. Eh, katapos siya sa labas, no? Oh, may dati ng lambat to. Nagbumat-lumot yung lambat. Oh, tapos lang yan. Pawala to dun sa dating nahuli na to na pawala. Oh, sa atin di magkatapos yan. Pwede ito. Oh, ba? Oh, di eksakto pa ba, no? Laki niyan pa, no? Laki, no? Oh. Oh. Mahayla. Saan kina may itil na ulubigit? Oh, ba? Tapasok mo lang si Dax. Muti-muti. Yabo. Wala. Hindi siya dismay-pay mo katapos yan. Actually, laki. Laki dyan, oh. Oh? Talagang pang-style dumalapit sa harap. Laki. Ganito. Oh, lapi. Pamadashin pa eh. Laki nito. Good naman diya. Uy, ang lapi. Nasli. Ay, grabe, lapi. Ay, lapi. Dito yung madas ba yan? Takas. Bako, mabok na siya ginit mga sa to. Lapi. Lapi, oh. Wow, tay. Jaboy tayo. Diyan po tayo. Dito baka mga takas. Lagay nagis mo. Well, lapi. Grabe ang lapi. Laki nito. Laki, yan ang isubanapin mo. Pero, malaki ka sarap na ikilawin may ihaw. Yaw natin nga malaki ihaw. Yan, isa ba pala ihaw. Magkakapila, oh. Yan. Oh, biyahe mo tagalit to ba yun? Leno? Basok eh. Sayang na pumasok mo? Ginhon? Oh, ayang pumasok pa siya. Wala na to. Natin na wala mabsa to. Siyarte natin ngayon. Yo, laki? Eh, may dati ng lambat. Eh, katapos siya sa labas, no? Oh, may dati ng lambat to. Nagbumat-lumot yung lambat. Oh, tapos lang yan. Pawala to dun sa dating nahuli na to na pawala. Oh, sa atin di magkatapos yan. Pwede ito. Oh, ba? Oh, di eksakto pa ba, no? Laki niyan pa, no? Laki, no? Oh. Oh. Mahayla. Saan kina may itil na ulubigit? Oh, ba? May nakalambat na pala dati. May dating lambat o may mga ano mo. Naskaso. Kulay verde na ngayon eh, oh. No? Oh, pinlaki yan. Pinulmot na yung ano. Pinulmot na yung lambat. Dating lambat, oh. Oh, ano? Wala doon, oh. Pinulmot na yung lambat, oh. All I am doon dyan, sila rasparma ng bros pagka pumasang eh. Oh, panipis yung lambat nila. Oh, sila kaya nila mapatapas eh. Baka wala malabay yung matamamanin, mabadal na ako, nabdala-dalang yan at lambat. Buti di sumasabi sa mga kahoy-kahoy sa mag-ahoy. Oh, bumakap tayo? What? Kinalabihan niya na yung lambat. Di kaya ng lambat na ganito to kasi sobrang laki na nito. Oh, may laki. Sayaw na natin yan. Sayaw, feel?